Matapos inanunsyo ng palasyo na nasa ilalim na ng GCQ o General Community Quarantine ng buong Central Luzon, naglabas ng bagong protocol ang CDC o Clark Development Corporation. Nakasaad sa rekomendasyon ng CDC ang konsultasyon sa mga investor at locators ng Clark at pagsusumiti nito sa Interagency Task Force. Sa nirerekomendang guidelines ay kasama ang mga essential industries na papayagang mag-operate sa Clark Freeport Zone sa panahon ng GCQ. Sa Phase 1, maximum 20% capacity ang ipapatupad sa mga kumpanyang papayagan ng mag-operate, samantalang maximum 10% increase ang ipapatupad para sa mga locator na kasalukuyang nag-ooperate. Hindi pa papayagan ng CDC ang mga sumusunod: public transport, maliban sa CDC bus, rapid transit at point-to-point transport services ng mga kumpanya; work assemblies at religious gatherings; non-essential personal care industries katulad ng barbershop, salon at spa; at mall retail stores. Papayagan naman ng CDC ang mga sumusunod: construction activities na sang-ayon sa DPWH guidelines, hardware, appliance at furniture stores, pagpapatuloy ng mga essential industries na pinayagan na sa ilalim ng ECQ gaya ng BPO, banks, supermarkets at food establishments. Ire-require din ng CSD sa mga kumpanya na mag-comply sa COVID testing protocol. Mandatory testing sa mga magsisimulang mag-operate at random testing sa mga nag-ooperate na. Ang COVID-19 testing ay sasagutin ng mga kumpanya, maging ang mga gagamiting face mask at PPE ay magmumula sa kumpanya. May inire-recommenda ring minimum health protocols na dapat sundin ng mga empleyado at kumpanya upang matiyak ang kaligtasan ng mga manggagawa mula sa COVID-19. Kabilang sa mga ipapatupad na universal mandatory and safety measures ng CDC ang mga sumusunod: pagsusuot ng face mask sa loob ng kumpanya maging sa mga pampublikong lugar; pagpapatupad ng physical distancing ng 1 to 2 meters sa loob ng work area; procurement ng testing kits, PPE at iba pa; pagdevelop ng contact tracing system; paglalagay ng mga COVID-19 related posters at signages; pagpapatupad ng planned schedule ng pagpasok at pag-uwi ng mga empleyado o manggagawa; pagpapatupad ng proper measures kung may empleyadong positibo sa COVID-19; pagsusumite ng New Normal Workforce and Workplace Management Plan sa CDC; pagtatalaga ng isolation room sa mga malalaking kumpanya o establishmento; at paglalagay ng nakahiwalay na basurahan para sa infectious materials. Ayon sa CDC, magiging mahigpit ang monitoring sa mga kumpanyang mag-ooperate sa Clark para matiyak ang kanilang pagsunod sa mga protokol. Pinag-aaralan din ng CDC ang mga penalty schemes sa mga empleyado at locator na lalabag sa protokol. Mark Canlas, CLTV 36 News.